Alright, masyakoy, tonight. Alright, magkikita kami dito masyakoy for the first time. Isa sa member namin masyakoy galing sa Dumaguete. At alright, yun na. Pumuntahan natin doon. Let's go. And see you in the next game. Alright masyakoy, nakita na sa likuran ko. Dito sana kami kakain masyakoy at meet up namin dito. Pero pusang gala. Christmas party pala nila dito yung ng advance. Di ba alam kung saan kami dito ngayon kakain? Pusang gala talaga. Natatawa ako dito. Alright, kita tayo mamaya in the next script. A few moments later. Lulu. Basta Cebu makaw. Okay ra, kapoy. Probinsana ra jud kay ko, guys. Hindi ko mabuhi diri. Alright, ito yung member namin na taga Dumaguete, tumahay pa dito. Let's go! A few inches later. Grabe oh, grabe oh. Ay, mama ka. Yan, ano naman? Lagot, lang tayo kalagot, inagot. Yay! Guys, napuso yung animal ka po. Rata dito. Yun oh, adrenaline oh. Macau is here. Magahi! Dongi ko! Asa yung kuya eh? Wala yung mga juga dua to. Ito kayo. Ya, tagay, taron! Ayay! Ay, mamakao! Ako din si Alex. Kopi, again, kopi. Ano ka ba yung sa statistics? One eternity later.